So, sa Shopee, nag-50 naman siya na nakamahal. 110. 480 pesos. Sunod kay Martin. Ayan, as you can see, hahatiin niya ni My Loves, lalagariin niya para lang mapagkasya sa oven. Pwede namang i-return sa binilhan ko, pero sabi ni My Loves, wag na lang. Diskartehan na lang. Kaya ayan, masyado siyang masipag. Ayan, thank you. Kaya mo yan, My Loves. Ginusto mo yan. Push mo. Ayan, tatanggal niya ang lock doon sa kabilang side para malagari, tapos nilagyan niya ng aluminum, dinagdagan ng aluminum sa ilalim para tumibay. At kailangan ko ng tumulong, wag kang tamad. Ang hirap kayang maglagari mag-isa. Okay, ayan, push pa yan, push. Milestones na inyong friend na ginapadala sa akin for us, no? Iyo, ang ganda ng paa ko. Cherish that friend also, and to be a good friend and On the background is Bomborageous station. We are listening at KLP, ang paborito kong pakinggan. Drama sa hapon ni Tita Regine. And nahati na. I-testing ta natin ang actual niya kung okay na ba sa oven. Ayan po ang aking 28 liters na oven na binili ni My Loves noong pandemic nang nag-aral akong mag-baking. Saka papanood sa YouTube. Doon ako natuto. Ayan na, at kinukuha natin. Yan ang aming 3x3 square meter na kwarto. Kasya lahat dyan ang mga gamit. Nasa pag-ayos lang yan. Ayan na, at nilalabas ko na ang oven. Sipa dito, sipa doon. Yan, yan. Ayan, kaya mo yan. Yan, yan. At ilalapag ang oven. O, ayan na. Titingnan na natin kung dyan. Kung kakasya ng ang hinati ni My Loves na molder ng macarons. Oh, ayan na siya. Pinapasok na natin. Oops! Ayos! Suabe! At ang isa pa, kaya na natin. Ayan, 48 holes yan eh. Oops! Very nice. Ayan. Diba? Okay, okay na. Magluluto na tayo ng, ready na tayong magluto ng macarons. Okay, okay. Good job, My Loves. Kasyang-kasya na siya. Pwede pang kumasya ang 4. Kaya lang hindi ko sure kung anong epekto niya kung sakaling 4 ang ilagay ko pag nagluto. The following day, nagluto na ako. Ayan na, ginamit ko na. Yan na yung kinat ni My Loves. At ito, 3 ang sinalang ko dyan. Kaya lang ang tagal maluto. Yan po ang bilao ko. Ang mga bilao na gagamit. Dyan na po ang mga naluto.
Thank you for watching. Keep safe, everyone.